Hello, hello mga ka-Oragon. I'm your very own Musikerang Oragon. Don't forget to subscribe to my channel and like and share. And just comment below. Thank you so much. Sobrang haba ng pila. Siguro around more than 500% hanggang dito. Ngayon kasi ang start ng ng open ng consulate. Yan, sobrang haba Ganyan po kami dito sa kami mga OFW dito sa Saudi Arabia. Mahirap po sobrang haba ng pila Kaya gagawin ko bukas na lang ako babalik. Siguro mga aga hanggang mga 5 AM. Kaya sobrang haba ng pila Ayan po, habang na lang ako ng taxi. Ayan, sobrang hirap ng buhay dito. Ayan, may ka-shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Ayan po, hanggang sa muli, Musikerang Oragon. Hello mga ka-Oragon, nakikita niyo papakita ko sa inyo yung gano'ng kahaba ng pila Ayan dito sa Philippine Consulate, more than 500 persons yan. 50 slots lang ang kukunin. Kaya ang gagawin ko, bukas na lang ako babalik. Medyo agahan ko na siguro around 4 AM, 5 AM. Kaya babalik ako bukas. Ayan, sobrang haba kaya nagtsatsaga sila mga malayo pa ang mga pinanggalingan nila. Ayan kabayan, ang hirap sobrang dami ng akala ko maaga na nga ako. Ayan, may ka-shoutout sa mga kaibigan ko dyan, mga ka-Oragon. Dito ako sa Jeddah, Philippine Consulate. Pero sobrang haba ng pila, kaya babalik na lang uli ako sa Bilya. Ayan nakalinya yan. Pila nga ako kanina dun. Wala. Maabutin ako ng ilang oras. Kaya ang ako. Kaya ang gagawin ko, bukas na lang. Ayan, bukas na lang po magkita-kita. Musikerang Oragon. Thank you so much. God bless.